We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Magandang hapon mga kapuso. Narito na ang Balitang Southern Tagalog. Hatid namin ang mga pinakamalaki at pinakahuling balita sa Timog Katagalugan. Live mula rito sa GMA Batangas Station, ako po si Ace Medrano. Ako naman po si Ivy Saunar Gasang. Rehabilitasyon ng sirang Dumuklay Bridge sa Batangas City hindi pa rin nasisimulan. Samantala, mga residente nangangamba dahil sa lumalaking butas ng tulay. Para sa detalye, makakasama natin live si Paul Hernandez. Paul? Ivy, ang idinaraing ng mga residente at ilang magulang dito sa Barangay Dumuklay ay magpapasokan na nga naman daw yung mga anak nilang estudyante ay hindi pa nasisimulan ang rehabilitasyon ng tulay. Ang pagtitiyak naman ng Batangas City LGU, posibleng sa huling linggo ng Agosto ay magkakaroon na ng mobilization. Ilang metro lang ang layo ng bahay ng pamilya ni Angelita sa sirang tulay sa Barangay Dumuklay sa Batangas City. Hanggang ngayon, iniinda niya ang hirap na nararanasan nila sa pagbiyahe. Isipin pa nila ngayon ang kalbaryong kakaharapin ng mga estudyante sa pasukan ngayong Agosto. Kaya nga po, eh, pagod na ang mga anak ko eh. Ano sabi nila? Sabi niya, pagod na ako mama maglakad, kaya walang magagawa, mahal ang pamasahe natin, kaya tayo maglakad na laang. Pero hindi lang ito ang pangamba ngayon ng mga taga Dumuklay at kalapit na barangay. Ang maliit na butas noon, ganito na ang lawak ngayon. Nababakbak daw ang lupa sa ilalim kaya lumalaki pa ang pinsala. Siyempre ho, natakot din. Kumbaga siyempre sa kapaanan din ho ng tao, di ka? Dahil noon ho yun, maliit pa, yun na lumaki na nga. Alam naman natin na government ito, ano, inasa kanila din naman ang desisyon, di ka? Kaya gayo, kami di naghihintay kung kaysa, parang naiinip nga, di hanggang gayon lang. Nasarahan na raw ng barangay ang magkabilang dulo ng tulay para hindi madaanan ng mga motorsiklo. Pero inaalis daw ito ng ilang motorista. May bypass road naman pero nalalayuan daw sila sa pagbagtas dito. Kooperasyon ang hiling ng barangay sa mga residente. Kangay makiisa at ito naman isa kagalingan natin lahat. At kooperasyon lang at ang mahirap ay baka magkaroon ng disgrasya. Kangay mahirap nang magsisi tayo sa bandang huli. Kaya sana naman ay kayo ay sumunod sa ipinag-uutos ng barangay. Tapos na ayon sa City Planning and Development Office ang opening of bid. Gumugulong na raw sa ngayon ang evaluation para sa mga nagbid na kontraktor. Mula sa prosesong ito, saka malalaman ang nanalong gagawa ng proyekto. Pagtitiyak ng LGU. Rest assured na on process naman yun, sigurado na nadyan naman yung pondo, kaya tayo nagbid, nadyan na yung pondo. Ang dinedetermine na lang natin, sino yung gagawa. Possible pa rin naman na late August, maaaring mag-mobilize ang ating contractor. Sa ngayon ay magbabantay raw ang mga residente sa pag-usad ng gagawing rekonstruksyon sa tulay sa barangay at umaasa na matutupad ang pangako sa kanila. Ivy, 7 barangay usually yung dumaraan at nakikinabang dito sa Dumuklay Bridge. Kaya't malaking pagbabago raw para sa kanila na hindi ito nadaraanan. Agarang aksyon ang hiling ng mga residente sa kinaukulan. Ivy. Maraming salamat, Paul Hernandez. Lalaki patay matapos pagbabarilin ng anak ng caretaker ng inuupahang bahay sa Tanawan City, Batangas. Tutukan yan sa report ni Denise Abante.
Dugo ang nakadapa at wala ng buhay sa loob ng kanyang inuupahang bahay sa Barangay Bagong Bayan, Tanawan City ang 29 anyos na si Lester Patega, tubong Tacloban City. Sa imbestigasyon ng pulisya, umaga pa lamang noong Linggo nang magkaroon ng hindi pagkakaunawaan ang biktima at ang ama ng suspect na caretaker ng paupahan. Nag-ugat umano ito sa hindi pagbabayad ng biktima ng renta noong nakaraang buwan. Nagharap na rin daw sila sa barangay at nagkaayos ayon sa pulisya. Ngunit pasado alas 5 ng hapon ng parehong araw, dumating ang suspect na si Alfred Landicho, 38 anyos, sa inuupahang bahay ni Patega at dito na siya pinagbabaril. Paglabas itong ating biktima, yun na, binaril na nitong ating suspect at matapos nga yung pamamaril, tumakas na sakay ng isang motorsiklo. Isang tama sa batok at hita ang tinamo ng biktima na agad na isugod sa ospital, ngunit nasawi rin. Na-recover sa crime scene ang 2 bason ng caliber 9mm na baril. Sugatan din ang anak ng kinakasama ng biktima na nasa loob din ng bahay nang mangyari ang pamamaril. Panawagan ng kaanak ng biktima sa suspect. Tumoko na po siya kasi makonsensya naman po siya. Kami na namatya yan. Dapat po maawa siya. Wala naman silang alita ng asawa ko. Kailangan tumoko na siya. Pagbayaran niya yung ginawa niya sa asawa ko at saka sa anak ko. Kasalukuyan ang nakalagak ang mga labi ni Patega sa Barangay Bagong Bayan habang patuloy pang pinaghahanap ng pulisya ang suspect sa pamamaril. Kung sakaling makikita niyo po yung ating suspect at nakakakilala kung sino man, sabihan na lang siya na kung maaari ay sumuko para papagaan kung ano man yung kanyang kakaharapin na kaso. Sinisika pa ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog na makipag-ugnayan sa pamilya ng suspect para sa kanilang pahayag. Denise Abante, Balitang Southern Tagalog. Isa ang patay habang isa ang sugatan ng sumalpok sa puno ang sinasakyang motorsiklo sa San Juan, Batangas. Nagbabalik sa report si Denise Abante. Dead on the spot ang 16 anyos na binatilyo na residente ng Sitio Dao, Barangay Laia, Playa, San Juan, Batangas matapos sumalpok ang minamanehong motorsiklo sa puno ng mahogany pasado alas 8 ng umaga kahapon. Sugatan naman ang angkas nitong 18 anyos na lalaki at residente ng kaparehong barangay. Sa imbestigasyon ng pulisya, papunta sana sa Sitio Pag-asa ang dalawa nang mawalan ng kontrol ang driver sa minamanehong motorsiklo. Medyo pababa yung kalsada, palsong. Binababalas na ng angkas, yung pinsan niya na huwag masyadong mabilis at palusunga. Kaya sa nawala sila ng kontrol, tumalasik silang iwalay sa motor, humampas sila sa puno. Matinding tama sa ulo ang tinamo ng rider na dahilan ng kanyang agarang pagkamatay. Naisugod agad sa ospital ang angkas nito at kasalukuyang nagpapagaling. Sinisikap pa ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog na makipag-ugnayan sa pamilya ng rider at angkas nito para sa kanilang pahayag. Paulit-ulit namang paalala ng pulisya na mag-ingat sa pagmamaneho upang maiwasan ang kaparehong insidente. Yung mga kabataan natin, lalo't wala pang lisensya, no? Huwag natin kaya na magmaneho. Alam niyo yung mga dapat pag-aralan sa pagmamaneho at saka kumuha ng lisensya pa bago pahawakin ang masipeda. Denise Abante, Balitang Southern Tagalog. Pamunuan ng Batangas City Grand Terminal, nagsagawa ng inspeksyon bilang paghahanda sa pagbabalik eskwela. Alamin yan sa report ni Paul Hernandez. Nakaka-anim na balik sa Grand Terminal ang bus na biyaheng na Sugbu, Batangas City na minamaneho ni Javer. Puno raw ito ng mga pasahero. Noon yun, hindi pa bakasyon ng mga estudyante. Ngayon, ilang linggo na rin daw na umaalis na ilan lang ang sakay nila sa biyahe. Dati na punuan talaga. Ngayon, Tayuan pa ba nun dati? Dati po, may tayuan. Ngayon, wala na. Mga 20 katao na lang po ang nagiging pasahero na. Okay. Danas din daw yan ang konduktor na si Batan. Lucena, Batangas City naman ang biyahe nila. Ngayon ay matumal ba ang pasahero ngayon? Wala bang pasukan? Pero konting linggong pagtsatsaga na lang daw dahil inaasahang buhos na ulit ang pasahero nila sa pagbubukas muli ng eskwela. Bali, ang unit po namin ay mahigit pong 20. Okay. Sapat naman po yun. Maaga nang naglibot ang pamunuan ng Grand Terminal para tiyakin ang kaayusan sa lugar. Kinausap din ang mga tauhan ng mga bus company. Ina-align namin na maging ayos yung mga biyahe, yung schedule nila na sana pagkaalis ng isa may kasunod na agad kasi minsan talaga nagkakaubusan sa dami ng volume ng mga estudyante. Tinatayang 2,000 estudyante kada araw ang pupunta raw rito kapag nagpasukan na. Minamadali na ang pagsasaayos ng ilang pasilidad gaya ng CR para magamit na ng mga pasahero. Puspusan din ang paggagawa sa departure area. Meron din tayong ilalagay na mga kiosk
And then, nandun din yung iba nating department sa local government unit na makikipag-coordinating kami like the TDRO, nakaka-partner natin dito sa Batangas City Grand Terminal, and makikipag-coordinate kami sa EBD monitoring team. Posible rin daw na ma-extend pa ang biyahe ng ilang bus kung kakailanganin para maihatid ang mga pasahero sa kani-kanilang destinasyon. Kasama si Buhay Adante Jr., Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog. Konstruksyon ng drainage system sa isang barangay sa Batangas City nasa 30% ng tapos. Alamin yan sa report ni Denise Abante. Puspusa na ang pagtatambak ng lupa at paghahakot ng bato sa ginagawang drainage system sa Sityo Labak, Barangay Alangilan, Batangas City. Ayon sa contractor ng kanal, nasa 30% ng tapos ang paggawain. Hirap din daw sila dahil masikip ang kalsada. Sa kabila nito, tiniyak nila na tuloy-tuloy ang konstruksyon ng kanal. Hinahabol natin is yung space, yung dadaanan. Tuloy-tuloy naman ang gawa. Huwag lang uulan. Kasi pagka umuulan, unang-una tigil ang trabaho, malambot ang lupa. Ang residenteng si Mang Nimeso, halos 60 taon nang naninirahan sa lugar at halos taon-taon na raw silang binabahas kapag nakararanas ng malalakas na pag-uulan. Kusa na rin umano ang pagtatanggal ng lumot sa kalsada para maiwasan ang aksidente. Kaya naman umaasa si Mang Nimeso at ang iba pang mga residente na hindi na babahain ang kanilang lugar kapag natapos na ang konstruksyon ng drainage canal. Sa matagal namin ginugusto magkakanal, natuloy din. Tuloy naman ang paggagawa nila. Kumisan lang, nakakaproblema. Hindi sana naman huwag nang maabala ng mga masamang panahon para kami makagalaw na ng ayos dito. Ayon sa pamunuan ng barangay, kung magtutuloy-tuloy ang trabaho, posibleng matapos ang konstruksyon ng drainage system bago matapos ang taon. Huwag silang mainit na hindi agad maayos dahil talagang ginagawa ng paraan ng kontraktor na mapabilis. Kung may tubig ay masalo, araw hindi ho pagbaha. Kasama si J. Arman Harris, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog. Ito ang GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Ito ang GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Arestado ang 7 drug personality sa Lucena City, Quezon sa magkakahiwalay na drug buy-bust operation ng pulisya. Pawang mga residente sa iba't ibang barangay sa nasabing lungsod ang 6 sa mga sospek, habang residente na Mauban, Quezon ang isa rito. Nakumpiska sa mga sospek ang ilang plastic sachet ng hinihinalang shabu at iba pang mga ebidensya. Tinatayang aabot sa mahigit 1.5 milyon pesos ang kabuong halaga ng nakumpiskang ilegal na droga mula sa mga nahuling sospek. Ayon sa pulisya, nagsagawa muna sila ng validation report hinggil sa ilegal na aktibidad ng mga sospek bago nila ikinasa ang operasyon. Nasa kustudiya na ng Lucena City Police Station ang mga nahuling sospek na maharap sa kaukulang kaso. Mga kable ng kuryente ng Batelec 1 lumaylay matapos sumabit sa dump truck sa Calacas City, Batangas. Alamin yan sa report ni Paul Hernandez. Mabagal na daloy ng trapiko ang idinulot ng tumagilid na poste sa bahaging yan ng National Road sa Barangay Puting Bato East, Calacas City, Batangas. Lumaylay pa ang mga kable na nagpahinto sa ilang sasakyan. Dahilan ng pagtagilid ng poste ng Batangas Electric Cooperative o Batelec 1 ang pagsabit umano ng isang dump truck sa mga kable ng kuryente. Ang dump box po nito ay biglang tumaas po na naging dahilan. Yung dump box ay sumabit sa mga linya ng telco wires at Batelec wires. Sa investigasyon, nagmalfunction ang switch box ng dump box kaya ito biglang tumaas. Wala namang naiulat na nasugatan o nasawi sa insidente, pero nawala naman ang kuryente sa ilang barangay sa lungsod na sineserbisyohan ng Batelec 1. Sa post ng distribution company, nasa 19 na lugar ang nakaranas ng unscheduled power interruption. Agad daw nagpadala ng tauhan ng Batelec 1 para maisaayos ang poste at maibalik ang supply ng kuryente. Hinihingan pa ng pahayag ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog, ang Batelec 1. Matapos makapag-usap ng mga taga-Batelec at telco wires sa driver at may-ari ng truck, nagkaroon po sila ng agreement na settled at pasamantalang hindi na muna mag-reclam po. Kakaroon sila ng pag-uusap sa magkabilang panig. Balik normal na raw ngayong araw ang daloy ng trapiko. Payo ng mga otoridad sa mga nagmamaneho na suriin muna ang kondisyon ng sasakyan bago bumiyahe.
Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog. Presyo ng bigas posibleng bumaba sa buwan ng Oktubre hanggang Disyembre ayon sa SINAG. Ang detalye sa report ni Denise Abante. Nakabudget na raw ang pang-araw-araw na gastusin ng 65 anyos na si Aling Merced tuwing mamamalengke sila ng kanyang anak. Nakalagay sa mga supot ang perang pambili sa bawat bibilhin upang hindi raw siya malito. Ngayong araw, una nilang binili ang bigas. Ang 25 kilong bigas kakasya lamang daw sa 2 linggong pangkain nilang pamilya kasama ang 20 alagang aso at pusa. Sana mabawasan para makaluag-luag naman. Nagkakasya po ba sa budget natin? Ito po yung kain po natin? Medyo. Pilit din daw pinagkakasya ng 33 anyos na si Maricel ang kinikita ng kanyang asawa para sa kanilang mga gastusin. Eh, dapat po ibabaan ng presyo dahil siyempre mahirap lang po tayo. Pinagkakasya po para, para sa ibang pangangailangan. Binabudget po ang pera. Ayon sa ilang tindera sa Batangas City New Market, paiba-iba ang presyo ng bigas na dumarating kada araw. Sa ngayon, naglalaro sa 45 to 47 pesos kada kilo ang well-milled rice, habang nasa 50 to 52 pesos kada kilo ang premium grade rice at 55 pesos ang kada kilo ng special rice. Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura, ang pagtaas ng presyo ng bigas ay epekto pa rin ng mababang supply at buffer stock sa merkado. Dahil yung presyo ng pala ay umabot na lang 31 pesos per kilo. Yung harvest natin ng July to September, ang expect natin is 3,680,000 metric tons. So, ang equivalent nito is 2.281 million metric tons na bigas. Ang majority kasi ng harvest natin is between October to December. Ang ilang tindera gaya ni Namang Arnel at Dayan, hindi rin naman daw kaagad makapagtaas ng preso dahil sa mga suking umaasa sa mababang preso ng paninda. Kawawa na mamaya ang Pilipino. So yung aming presyong talagang unang kinuha, doon muna na bibigay, hindi pa yung tataas. Kung kami may stock pa luma, hindi pa kapagtaas pa. Eh may stock pa naman ako, hanggang sa maubos, wala na tayong choice. Pauubusin ko na lang. Nauna nang sinabi ng SINAG na posible ang pagbaba ng presyo ng bigas oras na dumating ang panahon ng anihan sa buwan ng Oktubre hanggang Disyembre. Bagay na hiling ng mga tindera at mamimili. Ang October projection kasi natin nasa 7.65 million metric tons. Kalahati lang ang July to September. Kasama si J.R. Manjares, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog. Barda fans, kinilig sa sneak peek ng maging sino ka man. Samantala, Rabia Mateo sinabing worth it ang sacrifices para sa royal blood. Narito ang report ni Hazel Alviar. Kilig na naman ang hatid ng tambalang Barbie Forteza at David Licauco sa kanilang fans matapos ipasilip ang isa nilang eksena sa kanilang upcoming TV adaptation na Maging Sino Ka Man. Sa sneak peek na ibinahagi, mapapanood ang eksena kung saan lasing si Monique, ang karakter na ginagampanan ni Barbie Forteza, at siya namang pagdating ni Carning na ginagampanan ni David Licauco na umalalay sa kanya. Worth it daw lahat ng sacrifices ng Royal Blood star at beauty queen Rabia Mateo sa kanyang pagganap bilang Tasha sa serye. Pressured raw siya sa kanyang role, lalo pa at baguan pa lamang siya sa pag-arte at kailangan niyang makipagsabayan sa kanyang mga co-stars. Pero ayon kay Rabia, nakatulong raw ang pagbibigay sa kanya ng role na hindi nalalayo sa kanyang personality. Samantala, na kumpirma na ni Napoy ang kanyang hinala na nilason nga ang kanilang amang si Gustavo. Ano kaya ang susunod nitong gagawin para mahuli ang salarin? Ang mga eksena sa Royal Blood tutukan pagkatapos ng Voltes 5 Legacy. Hazel Alviar, Balitang Southern Tagalog. Ito ang GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Ito ang GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. 7 taong gulang na batang lalaki nalunod sa dagat na bahagi ng Sariaya, Quezon. Tutukan yan sa report ni Paul Hernandez.
Hindi na makakapagbalik eskwela ang 7 taong gulang na si Mikey. Hindi niya tunay na pangalan matapos malunod sa dagat, sakop ng Barangay Bignay 1 sa Riyaya, Quezon. Dead on arrival ang batang lalaki nang dalhin sa ospital. Sa ulat ng pulisya, kasama ng biktima ang pamilya nito sa isang beach resort para mag-outing. Sa investigasyon, pumunta ang bata sa dagat matapos makapananghalian. Nakalingat daw ang lola na nagbabantay rito. Nasa 10 metro ang layo sa pampang kung saan nakita ang bata. Hanggang bew po yung lalim. Ano siya nakita? Lumulutang. So, kung makapagsabi, kung napapunta ba siya yung lugar. Sinisikap na makuha na ng panig ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog ang pamilya ng nasawing bata. Pero ayon sa pulisya, tanggap ng pamilya na aksidente ang nangyari. Yung tatay naman ng bata is at time ay pinapakain yung bunsong kapatid. Kaya po nalingat talaga sila sa pagtingin ng bata. Abiso ng mga otoridad na bantayan ang mga bata sa paliligo sa dagat at huwag hayaang nag-iisang mga ito na pumunta kung saan-saan. Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog. Mga kapuso, isang bagyo ang namataan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Huli itong nakita, 2,820 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Ayon sa PAGASA, mababa naman ang tsansa nitong pumasok sa PAR at wala pa ring epekto o walang epekto sa anumang bahagi ng bansa. Magpapatuloy ang malinsangang panahon sa malaking bahagi ng bansa pero maging handa pa rin sa posibilidad ng pag-ulan. Sa Luzon pa rin nakakaapekto ngayon ng hanging habagat habang may localized thunderstorms naman sa iba pang bahagi ng bansa. Base sa datos ng MetroWeather, may mga kalat-kalat na pag-ulan sa Mindoro provinces, gayon din sa Cavite, Batangas at Quezon province. Uulanin din ang iba pang bahagi ng Luzon, gayon din ang maraming lugar sa Visayas at Mindanao. Nananatili namang maalon at delikado para sa mga bangka o maliliit na sasakyang pandagat ang maglayag sa northern seaboard ng northern Luzon. Hindi biro ang pagbabalita lalo sa panahong ito at lalong hindi birong tipunin ang mga impormasyong kailangan nyo mula sa iba't ibang broadcast at online platform. Sa pambihirang pagkakataon, makikita nyong sama-sama ang buong puwersa ng GMA Integrated News para sa aming mas malaking misyon. Pero bago yan, isa munang pasilip sa kung paano ito binuo. Sa gitna man ng sakuna, kalamidad, delubyo man, o gera, kasama nyo ang GMA Integrated News sa anumang hamon ng buhay. Okay, action! Sa isang pambihirang pagkakataon, okay, nagsama-sama ang lahat ng personalidad ng GMA Integrated News. Mula sa telebisyon. Saksi! Rolling in 3, 2, radyo. Super Radyo DCWB. Online. Steady lang. Rolling in 3. At regional TV. Mula sa Maynila. Hanggang sa mga probinsya. Lapit na. Sa likod at sa harap ng kamera. Sa pakikipagtulungan ng GMA Post Production Department at ng GMA Program Support Department. The reason why it's big and it's kinda hard to mount dahil lahat ng anchors present. Lahat ng reporters present. Napakasimpleng shot. Pero napakahirap gawin. We went to 3 provinces. Hinatak natin lahat ng mga reporters, lahat ng mga radio reporters and radio anchors, and yung anchors ng bawat regional stations, pinagsama-sama natin doon. This was a massive production endeavor involving many departments in the network. We had to time everything from the logistics to the actual setup and the actual shoot. Lahat yan tinayin natin para
hindi ma-hamper yung news operations. This was also fun to do kasi ito yung first time after the pandemic na nagkasama-sama lahat ng anchors, lahat ng reporters in one studio. Mula sa mga pinagkakatiwalaan yung personalidad sa telebisyon, sa patuloy na lumalaking bilang ng regional station sa buong bansa, gayon din ang ating Super Radio DZBB, kabilang ng ating Super Radio station sa mga probinsya. At mas pinalakas na GMA News Online, patuloy naming pinapalawak at mas pinaiigting pa ang paghahatid ng dekalidad na serbisyo, tapat at maasahan mula sa pinagsanib puwersa ng GMA Integrated News. As GMA Post-Production with its full arsenal of techno-creative and technical services, we fully support the bigger mission and vision of GMA Integrated News. We provided our best people, our state-of-the-art technical resources covering production, video editing, music creation, sound design, visual effects, and color grading for this major undertaking. Nagsimula lang yan with an exchange of ideas with OBA. Now, nandito na tayo. We're launching the GMA Integrated News Omnibus Plan. Being the most trusted news organization in the Philippines is a great responsibility. The multi-platform campaign of GMA Integrated News, which is mas malaking misyon, mas malawak na paglilingkod sa bayan, strengthens our commitment in embracing a bigger purpose to bring fair, balanced, and accurate news to a much broader audience as the news authority of the Filipino. Sa pagbubukas ng bagong kabanata, makakaasa kayong tutugunan namin ang mas malaking misyon, mas malawak na paglilingkod sa bayan. Kami ang inyong GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. At kasabay po ng aming pasasalamat sa inyong tiwala, tunghayan nyo ang panibagong pagtitiyak ng GMA Integrated News na nananatili ang aming panata, lalo na para sa aming mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod para sa bayan. Kasabay ng mabilis na pagbabago ng mundo at pagdami ng malalaking hamong ating inaarap, buong puso nating niyayakap ang mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod bilang News Authority ng Filipino. Ang GMA Integrated News, binubuo higit sa 1,000 journalists, staff at crew na hindi patitinag sa paghahatid ng bawat balitang mahalaga sa mga Pilipino sa loob at labas ng bansa. Hatid natin ang mga nangunguna at pinakapinagkakatiwalaang news programs on Philippine TV. Mula umaga hanggang gabi, ang ating pagbabantay para makarating sa ating mga kababayan ay informasyong gagabay sa ating pang-araw-araw na buhay. Hatid din ng GMA Integrated News ang pinakamaraming regional newscasts in local languages. Kaya tiyak na maaabot ng ating pagbabalita ang lahat ng panig ng bansa. Ang ating Super Radio nationwide, sinisiguradong una tayo sa paghatid ng headlines, breaking news at mga special coverage. We've got everything covered online at tinitiyak naming napapanahon. Malinaw at totoo ang balitang inyong mapapanood at mababasa anumang oras. Ang News Authority ng Filipino. Mas pinalakas at pinalawak pa. Ang paglilingkod sa bayan. Buong-buo ang puwersa. Sa pagbabantay at pagbabalita. Hindi matitinag. Sa anumang hamon ng panahon. Narating tapat at sinasang-ayunan sa telebisyon, radyo at online. Hatid ang pinakamalalaking balita at istorya ng Pilipino sa mundo. Mas malaking misyon, mas malawak na paglilingkod sa bayan. Karangalan po naming lahat na maging bahagi ng pinakamalaki at pinakapinagkakatiwala ang news organization sa bansa. Ito ang GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Samantala, mapapanood niyo po ang episode na ito at iba pang pinakahuling lokal na balita sa official website ng GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede rin kayong bumisita sa aming official YouTube channel, GMA Regional TV, at i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na balita mula sa rehiyon. Dahil sa GMA Regional TV, local news matters.
At yan ang mga pinakamalaki at pinakahuling balita sa Timog Katagalugan. Maraming salamat sa pagsama sa amin, pati na mga kapuso sa ibang bansa na tumutok sa mga balita sa rehiyon. Kami ang Regional TV News. Buong puwersa para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan.